Hello mga amisay! Welcome back to Attorney GMF Vlog. My name is GT Amado and I am your lecturer for today. Okay, for today's video, we will resume our discussion on Criminalistics Board Exam Favorites. And yung mga lumabas noong November 2019 board exam. So, para sa mga hindi pa po nakakapanood ng part 1, pumunta lang po kayo sa description sa ibaba. Andyan po yung link ng part 1. And andyan na rin po yung link ng rationalization sa 5 areas except sa CLJ ni Sir John Patrick Privado. Siya po ay top 2 noong November 2019 CLE. And of course, andyan din po yung rationalization sa CLJ ni Attorney J.M. Ferraro. Meron din pong rationalization sa CDI at rationalization sa Criminalistics Mock Board Exam ni Ma'am Berna Jean Orayenza. So, siya naman po ay top 1 noong October 2019 NAPOLCOM exam. So, before we start, please don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para lagi kayong updated every time na may panibagong lectures and Q&A kami na i-upload. So, kung gusto mong matuto, just stay with me until the end of this video. Okay, number 26 na tayo. Question number 26. This refers to the helical grooves cut in the interior surface of the bore. A. Breaching, B. Ugib, C. Riffling, D. Swagging. Okay, ang tamang sagot dito ay riffling. Ang riffling mga amisay ay mayroong lands and grooves. So, ganito ang itsura ng riffling sa barrel. Okay, yung grooves, yung depressed portion or yung nakababa. And yung lands, yan naman yung elevated portion, yung nakaangat. Okay mga amisay, ano ang purpose ng riffling? Bakit may riffling? Ang purpose nito ay para maiwasan yung pag-tumbling ng bullet. Kasi once na yung firearm na may riffling ay ipinutok mo, yung bullet ay magro-rotate hanggang sa makalabas siya sa muzzle. And during its trajectory, mas nagiging stable yung ikot ng bullet. And mas accurate siya kesa dun sa bullet na hindi umiikot. Okay, maliwanag? So, example ng firearms na may riffling ay pistol and revolvers. So, yung ugib naman sa letter B, so yan yung tip of the bullet. So, yan. Okay? Okay, next question, number 27. It is the action of light when passing a transparent object. A. Transmitted, B. Absorbed, C. Reflected, D. Refracted. Okay mga amisay, for sure, basic na ito sa inyo kasi high school pa lang na ituro na ito sa atin, no? Ito yung tinatawag na RAT law, reflected, absorbed, and transmitted. So, ano yung reflected? Yung reflected mga amisay, kapag yung light ay nag-bounce back after niya tamaan yung mirror. So, yung light ay nag-reflect sa mga glossy object. For example, yung flashlight, pag tinapat mo siya sa salamin, masisilaw ka rin, diba? Kasi yung light ay nag-bounce back. Yung absorb naman, ito yung kapag yung light ay na-black after niya tamaan yung dark colored object o yung mga opaque object. Ito yung mga object na hindi hinahayaang makalagpas yung light, katulad ng mga black cloth. In short, na-absorb siya, hindi siya lumagpas, hindi siya nag-reflect. So, therefore, yung transmitted, kapag yung light ay lumagpas or nakapasok once natamaan niya yung transparent object. So, ang example nito yung mga plain glass. Yung refracted naman sa letter D o yung refraction, yan yung bending of light. Example nito yung lapis na nakalagay sa kalahating baso ng tubig, yung plain glass mga amisay. So pag tinamaan siya ng light, kung titingnan mo yung gilid ng baso, makikita mo yung lapis parang putol. Yun ay dahil yung light ay nagbend. Kasi sa tubig, yung speed of light is mga amisay ay mabagal. So parang tayo lang. Diba pag tumatakbo tayo sa tubig, sabihin na natin hanggang tuhod yung tubig. Mabagal lang yung takbo natin, unlike kapag wala tayo sa tubig. So, ganun din sa light. Nagiging mabagal yung takbo ng light kapag nasa tubig siya. Okay? Okay, next, number 28.
What do DSLR means? A. Digital System Lens Reflex Camera. B. Digital Single Lens Reflex Camera. C. Dual Single Lens Reflex Camera. D. Double System Lens Reflex Camera. Okay, parang nakakalito naman to. Ang tamang sagot dito mga amisay ay letter B. Digital Single Lens Reflex Camera. So, digital, not dual or double. Okay, next, number 29. What is the average time for the stomach to empty its contents? A. 4 to 5 hours. B. 2 to 3 hours. C. 3 to 4 hours. D. 5 to 6 hours. Okay, anong sagot nyo mga amisay? Ang tamang sagot dito mga amisay ay letter C. 3 to 4 hours. Yan po yung average time bago tuluyang mawalan ng laman ang ating stomach. Okay? 3 to 4 hours po. Next question, number 30. Another favorite sa board exam, no? Ulnar loop, radial loop, alin man sa dalawa, hindi yan nawawala sa board exam. Okay? What fingerprint pattern have slope or downward flow of the innermost sufficiently curved towards the thumb? Okay, towards the thumb daw. A. Ulnar loop. B. Radial loop. C. Tented arc. D. Loop. Okay, ang tamang sagot mga amisay ay letter B. Radial loop. So, radial loop which flows towards the thumb or radius bone, while yung ulnar loop, loops which flows towards the little finger or ulna bones. The names derive from radius bone and ulna bone in the forearm. So, ito po yung radius bone. So, dito yung thumb, ito yung radius bone. And ito yung little finger, ito yung ulna bone. Radius bone, ulna bone. Parang so again, radial loops which flows towards the thumb or radius bone, and ulnar loops which flows towards the little finger or ulna bone. Okay? Okay, alam kong karamihan sa inyo mga amisay, basic na yung mga fingerprint pattern. Pero para dun sa mga nakalimot na kung anong itsura nito, ipapakita ko sa inyo lahat ng pattern. Okay? Ito yung example ng loop. Now, paano natin malalaman kung yan ay radial loop or ulnar loop? First, dapat alam natin kung saang kamay nanggaling yung fingerprint. So, let's say itong nasa kaliwa ay galing sa right thumb. So, makikita nyo yung flow ng ridges ay papunta sa little finger or ulna bone. So, therefore, yung fingerprint na nasa kaliwa, ulnar loop ang pattern na yan. Okay, how about the pattern on the right? Is it ulnar loop or radial loop? Okay, ano ang dapat tandaan? Dapat alam natin kung saang kamay nanggaling yung fingerprint. So, let's say na yan ay fingerprint ng right index. So, makikita natin yung flow ng ridges niya ay papunta sa thumb finger or radius bone. So, therefore, this pattern is radial loop. Okay, nakuha? Pagpapunta sa thumb, radial loop. Pagpapunta sa little finger, ulnar loop. Radial loop, ulnar loop. Okay? Now, yung tented arc sa letter C, tatlo lang naman yung tatandaan nyo dyan. An angle of 90 degrees or less, an upthrust, and approaching the loop type. Then, yung plain arch naman, the radius flows from one side to the other side with a slight raise in the center. So, yan yung two types of arch. So, ilang percent ang merong pattern ng arch? 5% only. So, bihira lang yung mga ganitong pattern. So, how about loops? 60%. So, ito yung pinaka-common of all fingerprints. Ito yung ulnar loop and radial loop. How about whorl? 35%. So, merong 4 types of whorls. Plain whorl, center pocket loop whorl, double loop whorl, and accidental whorl. So, ito yung plain whorl, no? At least one circuiting ridge is touched or crossed by an imaginary line from delta to delta. While yung central pocket loop whorl,
no circuiting ridge is touched or crossed by an imaginary line from delta to delta. So again, sa plain whorl, at least one circuiting ridge is touched, while yung sa central pocket loop whorl, no circuiting ridge is touched. Okay? Maliwanag. Next, yung double loop whorl, meron siyang two separate loop formation and two separate and distinct shoulder. And of course, two deltas. And lastly, yung accidental whorl, combination siya ng two different types of patterns except plain arch. No? So, yung example natin dito, combination siya ng double loop whorl and tented arch. Don't worry mga amisay, kasi sa board exam, hindi naman kayo magka-classify ng fingerprint. Hindi rin kayo magre-ridge counting at ridge tracing. So, ang importante lang, dapat alam nyo yung mga ginagawa sa 6 na division ng classification formula. Yun yung primary, secondary, subsecondary, major, final, and key, except little finger. And one more thing, dapat alam nyo yung formation ng mga yan sa classification line. So, paano natin madaling matandaan? So, meron akong sariling keyword. Kumampi sa sub. Kumampi sa sub, no? Key, major, primary, secondary, subsecondary, and final. Kumampi sa sub. Okay? So, yan yung formation ng classification formula sa classification line. So, tandaan nyo yan mga amisay. Okay, next, number 31. It is the total failure of the cartridge to discharge may be due to poor ammunition or failure of the firing pin or primer. A. Keyhole shot. B. Hang fire. C. Misfire. D. Backfire. Okay, ang keyword ay total failure of the cartridge to discharge. Ang tamang sagot ay letter C. Misfire. Yung hang fire mga amisay sa letter B, yan yung delay in the discharge of firearm. So, nag-discharge din siya na delay lang. While yung misfire, hindi talaga siya nag-discharge. Okay? Yung keyhole shot naman, yan yung tumbling of the bullet in its flight. And yung backfire naman, mga amisay, yan yung explosive force nung iputok yung barrel kung saan sa breech dumaan yung apoy na na-create nung pagsabog sa halip na sa muzzle. Okay, next question, number 32. It is the ignition system of the cartridge used in a center fire type containing a highly sensitive chemical compound that would ignite into flame once hit by the firing pin. A. Anvil. B. Disc. C. Priming mixture. D. Primer. So, ang tamang sagot mga amisay ay letter D. Primer. So, na-discuss ko na ito noong nakaraan sa part 1. Yung priming mixture naman yan yung highly sensitive chemical compound, also known as percussion powder. Then yung anvil naman, siya yung nagsusuporta and nag-absorb sa blow ng firing pin. So yan mga amisay yung part ng primer na tinatamaan ng firing pin. And lastly, yung this naman sa letter B, yan naman yung nagsisilbing protection ng priming mixture from moisture attack. Ito yung manipis na papel or foil na idinikdik sa priming mixture. So, agad ang tamang sagot dito ay primer, letter D. Okay, next question, number 33. It is a type of firearm which propels a projectile with more than 1 inch diameter. A. Machine gun. B. Artillery. C. Submachine gun. D. Small arms. Ang tamang sagot dito ay letter B. Artillery. So, ang example nito ay bazooka and canyon. So, kung ang artillery mga amis ay more than 1 inch diameter, ang small arms naman ay less than 1 inch diameter. Katulad ng machine guns, shoulder arms, and handguns. Yung machine gun mga amis ay it is primarily designed for military use kasi siya ay automatic and continuous yung firing niya. While yung submachine gun na tinatawag ding grease gun, mas magaan ito sa machine gun. And ginagamitan ito ng ammunition for handgun. So again, ang sagot dito ay letter B, artillery, more than 1 inch diameter. Okay, next, number 34.
It is the discoloration of the blood in the dependent portion of the body, which is important in determining the position of the body after death. A. Rigor Mortis B. Livor Mortis C. Diffusion Lividity D. Hypostatic Lividity. So, what do you think is the correct answer, mga amisay? Is it Livor Mortis or Hypostatic Lividity? Okay, the correct answer here, mga amisay, ay letter B. Livor Mortis. So, bakit Livor Mortis? Kasi hindi specific yung tanong. So, therefore, ang isasagot natin ay yung general, which is yung Livor Mortis. Okay, Livor Mortis or the discoloration of the blood or changes in the blood, usually ang appearance niyan ay 20 to 30 minutes after death. And the discoloration of the blood may varies in color. So, pero usually, ang color niya ay dull red or reddish purple. But, kapag ang kulay ng skin or ng blood ay pinkish color or cherry red, so, ibig sabihin lang niya, namatay siya because of carbon monoxide poisoning or cyanide poisoning. Now, kapag ang color naman ay dark brown, ibig sabihin, namatay siya because of phosphorus poisoning. And kapag naman dark lividity, so namatay siya because of asphyxia. Okay, again, kapag ang color ng skin or ng blood ng patay, no, ay pinkish color or cherry red, ibig sabihin namatay siya because of carbon monoxide poisoning or cyanide poisoning. At kapag dark brown, ibig sabihin namatay siya because of phosphorus poisoning. At kapag dark lividity, ibig sabihin namatay siya because of asphyxia. Okay? Okay, now, ang tanong mga amis ay bakit nangyayari ang livor mortis sa patay, no? Bakit nagkakaroon ng discoloration sa blood at bakit nagtitipon-tipon yung dugo dun sa most dependent part ng ating body? So, alam natin na yung ating heart, no? Siya yung nagpa-pump dun sa blood papunta sa iba't ibang part ng ating body. Now, kapag yung heart natin tumigil sa pag-pump, no? Tumigil siya sa pagtibok, yung every organ, no? Yung every cell sa organ na yon, hindi siya makaka-receive ng oxygen at nutrients na dala-dala nung dugo. So, kung hindi na tumitibok yung puso natin, no? The blood would fall under the influence of gravity. So, yan ay because of gravity. Nagtitipon-tipon yung dugo dun sa most dependent part ng ating body because of gravity. Okay? Nakuha. Okay. So, kung natatandaan nyo mga amin sa no, ang rigor mortis, dinidetermine dyan yung time of death. Then, while dun sa cadaveric spasm, yung cause of death, dito naman sa livor mortis, no, inaalam yung position ng body after death. Okay? Please take note of that. So, now, there are two stages of lividity or livor mortis. The first one is hypostatic lividity and the second one is diffusion lividity. So, yung hypostatic lividity mga amisay, ito yung pagtitipon-tipon ng dugo dun sa most dependent part ng ating body. No? Okay, kapag ang position ng patay ay nakatihaya, no? Saan natin matatagpuan yung blood fall, yung nagtipon-tipon ng dugo? Dun sa most dependent part ng ating body, saan yun? Sa likuran, okay? Kapag ang posisyon ng patay ay nakaupo, saan natin matatagpuan yung blood fall? Okay, sa hita, no? At sa lower back, okay? So, dito sa stage na to mga amisay, sa hypostatic lividity, dito sa stage na to, kapag ginalaw mo yung patay, no? Yung dugo, maaari pang lumipat ng pwesto. So, bakit kaya? Ano sa tingin nyo? Okay? Ito ay dahil yung dugo ay nananatili pa ring fluid, no? So, hindi pa siya namumuo. Fluid pa rin yung dugo. Kaya, pwede pa rin siyang lumipat ng pwesto. So, FYI mga amisay, blood remains fluid for 6 to 8 hours after death, no? 6 to 8 hours after death, blood remains fluid.
So, sa makatwid mga amisay, kung ang hypostatic lividity, no, yung dugo ay nananatili pa rin fluid, dito naman sa diffusion lividity, yung dugo ay namuo na, no, kung saan nagiging fixed or permanent na yung discoloration. Okay? So, nang-develop naman ito at about 12 hours. Okay? Okay, yung rigor mortis naman sa letter A, no? So, familiar na kayo dyan. Okay? So, yan ay stiffening of the muscles and nangyayari yan 3 to 6 hours after death and completes at 12 hours. And tumatagal siya 24 to 36 hours. So, na-discuss ko na yan sa part 1, no? So, ang sagot dito ay Livor Mortis. Okay, next question number 35. A person who can write either with his left or right hand is called what? A. Analogous. B. Bicephalous. C. Ambidextrous. D. Dextrous or dexterous. Okay, the correct answer here mga amisay ay letter C. Ambidextrous. Okay, next question number 36. Is a specimen of writing prepared with deliberate intent of altering the usual writing habits in the hope of hiding his identity. A. Cursive. B. Hand lettering. C. Disguise writing. D. Black capital. Okay, may keyword na tayo dito mga amisay, no? Altering the usual writing habits in the hope of hiding his identity. So, ano daw tawag dun sa sulat kung saan binago niya yung usual na pagsulat niya para itago yung identity niya, para hindi siya makilala. So, hindi siya cursive, hindi siya hand lettering, at lalong hindi black capital. So, ang sagot dito ay letter C, disguise writing, no? Okay, yung cursive writing sa letter A, yan yung ginawang kabit. Kabit-kabit na sulat. While yung hand lettering sa letter B, opposite yan ng cursive writing, kung saan disconnected style naman to, hindi kabit-kabit. And yung black capital, which is simply called capitals, yan yung malalaking letters. Alright? Okay, next question, number 37. A specimen of writing which was executed without intention of changing the usual writing habits. A. Guided writing. B. Natural writing. C. Disguised writing. D. Assisted writing. Okay, may keyword na din tayo, no? Without intention of changing the usual writing habits. So, walang intention na baguhin yung kanyang sulat, no? So, ang sagot dito ay natural writing. So, opposite siya ng disguised writing. Yung guided writing naman, yan ay para sa mga beginners. So, mga bago pa lang matuto magsulat. So, yan yung ginagawa natin sa ating mga anak, sa ating mga kapatid na maliliit, no? So, kung saan siya yung may hawak ng lapis, then hawak-hawak mo din yung kanyang kamay, then ikaw yung gumagalaw din sa kamay niya para makapagsulat yung bata. Yan yung guided writing. Okay, next question number 38. What are gross features of handwriting called? A. Class characteristics. B. Individual characteristics. C. Writing habits. D. Question document. Okay, ang tinatanong mga amisay ay yung features of handwriting or yung characteristics ng handwriting. So, X na C and D. Writing habits and question document. So, dalawa na lang yung pagpipilian. Class characteristics at individual characteristics. So, ang tinatanong dito ay yung gross features ng handwriting. Tinatanong dito mga amisay ay yung gross features ng handwriting. Ano ba yung ibig sabihin ng gross, mga amisay? Okay? General, no? Pag sinabi natin general, pwede mo siyang i-apply sa lahat. Makikita mo siya sa lahat ng klase ng sulat. Kung meron siya ng ganitong sulat, meron ka rin yan, no? Katulad ng capitalization, paggamit ng capitalization, punctuation, yan. Ilan lang yan sa mga halimbawa ng gross features or gross characteristics. So, therefore, ang sagot dito ay letter A, class characteristics or also known as gross characteristics. So, yung individual characteristics naman, yan yung sulat na hindi pangkaraniwan kung saan nagiging unique yung sulat ng
isang tao. Kumbaga siya lang yung may kakayahan na magsulat ng ganun. Sa kanya mo lang makikita yung ganung sulat. Okay? Yung writing habits naman sa letter C, yan yung paulit-ulit na element sa sulat ng isang individual. For example, yung way ng pagsulat mo sa letter T, no? Sa kabit-kabit na letter T, wala siyang butas sa gitna. So, magkadikit lang, no? Makikita mo rin yun sa iba pa niyang mga sulat. So, kung saan nagsiserve siya as identifying characteristics. Ganito pala siya magsulat ng letter T. Walang butas sa gitna. While yung question documents naman, ito yung document kung saan yung pinagmulan at pagiging authentic, no? O yung pagiging tunay ay mainit na pinag-uusapan. So, of course, yung question documents, naglalaman niya ng letters and numbers. So, maaaring sulat kamay, computer printing, copying, o di kaya ay typewriting. Halimbawa, ito yung mga cheque, bills, receipts, contracts, passports, etc. Okay? So, again, ang sagot nito ay letter A, class characteristics. Okay, next question, number 39. The tumbling of the bullet in its flight and hitting the target sideways as a result of not spinning on its axis. A. Recoil. B. Spinning. C. Keyhole shot. D. Gyroscopic action. Okay, anong tawag din sa pag-tumbling ng bullet in its flight? Keyhole shot. Letter C. So, letter C ang sagot dito. Yung recoil, mga amsa, yan yung pag-urong o pag-atras ng baril kapag ang isang bala ay pinaputok mula sa baril. Ang tanong, bakit nagkakaroon ng recoil? Okay, kapag ang isang bala ay pinaputok mula sa baril, yung baril mag-e-exert siya ng force dun sa bullet sa pasulong na direction, forward direction. Then yung bullet naman, mag-e-exert din siya ng equal and opposite force dun sa baril sa paatras na direction. Sa madaling salita, nagkakaroon ng recoil because of force. Okay, next question, number 40. He is known as the father of modern ballistics. A. Calvin H. Goddard. B. Matthew Orfila. C. Dr. Hans Gross. D. Albert S. Osborne. So, father of modern ballistics, sino siya? Siya si Calvin H. Goddard or Calvin Hooker Goddard. So, si Matthew Orfila, siya naman ay father of toxicology. So, ang complete name niya ay Matthew Joseph Bonaventure Orfila. So, yan yung correct spelling ng Matthew niya. M-A-T-H-I-E-U, not M-E-T-H-E-U. Okay? So, si Dr. Hans Gross, siya ay father of what? Father of modern criminalistics. And si Albert S. Osborne, siya naman ay father of question document. Next question, number 41. A test being done to determine whether the blood is of human origin or not. A. Magnus test. B. Precipitant test. C. Diaphanous test. D. Cartridge test. So, ano daw tawag dun sa test kung saan yung blood natin ina-examine, inaalam nila kung yun ay dugo ng tao o hindi. So, anong tawag doon? So, ang tamang sagot dito ay precipitant test, letter B, or tinatawag ding biological test. So, yung Magnus test, Diaphanous test, and Cartridge test, yung tatlong yan ay test to detect circulation. Kung meron bang circulation ng dugo. So, sa tatlong yan, yung Magnus test, yung most reliable. So, ang ginagawa dyan, yung base ng daliri natin, ito, tinatali yan na paikot ng sobrang higpit. So, itong area na to, bloodless zone yan. Dahil yan dun sa tali na nilagay dito kung saan pinipigil niya yung pagdaloy ng dugo papunta dito. And ito naman, itong area na tinalian, makikita mo, ma-observe mo, kulay asul siya at namamaga. So, ibig sabihin lang yan, may circulation ng dugo. So, pag hindi naganap yun, ibig sabihin, hindi nagsisirculate yung dugo. Sa diaphanous test naman, kapag pinapat mo yung kamay mo sa strong light, for example, flashlight, no? Pag pinapat mo siya sa flashlight, itong part na to, mapapansin mo kulay red siya. So, dati gawain ko ito nung bata pa ako. So, ma-observe mo yan mga amisay kapag buhay pa. Pero kapag patay na, nagiging kulay yellow.
Sa iCards test naman, ginagawa yan through injection of the fluorescent. So, once na ma-apply yan, magbabago yung kulay ng skin, magiging yellowish green. So, ito ay indikasyon na patuloy yung circulation ng dugo. So, sa makatwid, kapag tumigil yung circulation ng dugo, hindi magbabago yung kulay ng skin kapag in-injectionan siya ng fluorescent. Okay, again, yung Magnus test, Diaphanous test, and iCards test, yung tatlong yan ay test to detect circulation. Okay, next question, number 42. What is that ridge that divides into two ridges and which resembles a fork structure? So, para daw siyang tinidor. A. Convergence, B. Enclosure, C. Bifurcation, D. Divergence. So, anong sagot mga amisay? Okay, ang sagot dito ay letter C, Bifurcation. Favorite din siya sa board exam mga amisay. And another possible question about bifurcation, kapag meron daw bifurcation and other types of deltas, ano daw yung pipiliin mo? Yung bifurcation. Yung convergence dyan mga amisay, yan yung two separate ridges that meets at certain point. So, ito yan. Two separate ridges that meets at certain point. So, sila yung pinagtagpo ng tadhana. Convergence yan. Then, ito yung enclosure na tinatawag ding lake or islet. Single ridge that splits into two, nahati sila sa dalawa, then, nag-meet ulit to form the original ridge. So, isa lang siya, naghiwalay sila, and then, nagkabalikan muli. Sana all! So, yan yung enclosure, lake, or islet. Then, ito naman yung divergence. So, two separate ridges that spreads apart. So, sabay silang nangarap, pero pagdating sa huli, hindi sila nagkasundo sa hiwalay sila ng landas. Okay? So, yung convergence, enclosure, bifurcation, and divergence, yung apat na yan ay ridge characteristics. Okay, next question, number 43. Is a forensic science discipline that deals with the identification and quantification drugs, poison, and other toxic substances in body tissues and fluids. A. Forensic odontology, B. Forensic anthropology, C. Forensic toxicology, D. Forensic entomology. Okay, ang pinag-uusapan dito yung poison and mga toxic substances sa ating body tissues. So, ang sagot dito ay forensic toxicology. So, 2 times itong lumabas noong November 2019 board exam. Yung forensic odontology yan ay dental identification. And then yung forensic anthropology is skeletal identification. So, itong dalawa na-discuss ko na ito sa part 1. Yung forensic entomology naman, yan ay study of insects. Okay, next question, number 44. So, by the way, mga amis, itong number 44 to 50, hindi siya lumabas noong November 2019 board exam. Pero, ilang beses na rin siyang natanong sa board exam. Okay? So, bali yung numbers 1 to 43, yan, lumabas yan sa board exam. Okay. Question number 44, it refers to the response given by the subject which is considered a deviation from the normal tracing or norms of the subject in the relevant question. A. Positive response, B. Normal response, C. Specific response, D. Reaction. Okay, ano daw tawag dun sa response kapag relevant questions yung tinatanong sa subject? Okay, specific response. So, ang sagot dito ay letter C, specific response. Kapag naman irrelevant questions ang tinatanong sa subject, ang magiging response niya ay normal response lang. So, na-discuss ko ito sa part 1. Pag relevant questions, specific response. Pag irrelevant questions, normal response. Question number 45. It refers to all fingerprints left at the crime scene, including those left accidentally or unconsciously. A. Chance prints, B. Latent prints, C. Fragmentary prints, D. Smudge prints. Okay, all fingerprints left at the crime scene, anong tawag sa prints na yon? Okay, letter B, latent prints.
So usually yung mga ganitong prints, hindi agad nakikita pero nag-i-exist siya. Andun siya mismo, hindi mo lang napapansin. Alam niyo kung bakit mga amisay? Dahil may mahal na siyang iba na hindi ka na niya napapansin. Charot. Okay, latent prints, ito yung mga hidden prints at kadalasan nakikita siya sa crime scene. Okay mga amisay, ang latent prints according to degree of visibility ay maaaring visible, semi-visible, and invisible prints. Pag visible prints, madali lang makita dahil sa makukulay na bagay katulad ng blood, ink, and paint. While yung semi-visible prints naman, nakikita din siya pero hindi ganun kalinaw unlike sa visible prints na madaling ma-recognize. Ang halimbawa nito ay yung mga prints na makikita sa dust, clay, and putik. Yung invisible prints naman, ito yung mga prints na nabuo dahil sa pawis, through sweat or perspiration. So sa tatlong yan, according to degree of visibility, yung invisible prints ang pinaka-common na nakikita sa crime scene. So para ma-develop itong prints na to, ginagamitan siya ng dusting method. So ito yung pinaka-common way ng pag-develop ng latent prints by using black powder. By the way mga amisa, yung chance prints saka latent prints, magkaiba po yan, okay? Yung chance prints are those prints left at the crime scene accidentally or unconsciously, while yung latent prints refers to all fingerprints left at the crime scene, including those left unconsciously or accidentally. Okay? So, merong two other types of latent prints. Ito yung fragmentary prints saka smudge prints. Yung fragmentary prints, ito yung prints na nagpapakita ng incomplete ridges. So, hindi siya buo na print. While yung smudge prints, nabuo naman to because of sliding motion of the finger. Okay? So, ang sagot dito ay latent prints. All fingerprints left at the crime scene. Latent prints ang sagot dyan. Okay, next question number 46. What is the principle involved in fingerprinting which states that no two fingerprints are exactly alike unless taken from the same finger? A. Generality. B. Permanency. C. Individuality. D. Infallibility. Okay, the correct answer here mga amisay ay letter C. Principle of individuality, which states that no person have the same fingerprint or no two fingerprints are exactly alike. So, iyan ay pinatunayan ni Sir Francis Galton and ayon sa kanya, ang possibility sa dalawang prints para maging pareho ay 1:64 billion. While yung principle of permanency naman or constancy na tinatawag din from womb to tomb principle, ang ibig sabihin niyan, once na yung friction ridge ay fully developed na, yun ay mananatili na at hindi na magbabago habang buhay. Maliban na lamang kung yung dermis ay na-damage kung saan nagkukos siya ng permanent scar. So, kailan ba nabubuo yung ridges? Yan po ay nabubuo from 3rd to 4th month of fetus life and nakukumpleto yan from 5th to 6th month before birth. So, yan naman ay pinatunayan na Sir Herman Welker kung saan print niya yung kanyang palm twice with a lapse of 41 years. Next, yung principle of infallibility naman, this postulates that fingerprints is a reliable and positive means of identification kasi hindi siya madaling dayain or pikein or gayahin. So, walang generality mga amisay, tatlo lang ang principles of fingerprint. Yun ay yung permanency, individuality, and infallibility. Okay, next question number 47. It refers to a physical injury found at the site of the application of force. A. Contricop injury. B. Cop injury. C. Cop contricop injury. D. Locus minoris resistentia. So, ang tamang sagot dito mga amisay ay letter B, cop injury.
So, yung injury ay makikita mo dun sa site of the application of force. So, dito ako pinukpok, dito din makikita yung injury. Yung contricop injury naman, opposite siya ng cop injury. Kung saan dito ako pinukpok, pero dito makikita yung injury. Now, yung contricop injury naman, makikita yan yung injury both at the side and opposite side of the application. Yung locus minoris resistensya naman, yan ay Latin term which means a place of less resistance, kung saan yung injury ay hindi mo makikita dun sa side and opposite side ng application of force, kundi makikita mo siya dun sa area na nag-o-offer ng least resistance sa in-apply na force. For example, pinukpok ka dito pero wala kang makikitang injury dito o di kaya dito, pero may makikita kang pasa dito sa mata, bandang mata. Yan ay dahil sa fracture na tinatawag na paperaceous bone. So, yun yung locus minoris resistensya. Okay? Number 48, it is a lighting condition where object in open space cast a deep and uniform or distinct shadow. A. Dull sunlight. B. Hazy sunlight. C. Bright sunlight. D. Cloudy dull. So, pag deep and uniform or distinct shadow, yan ay bright sunlight. Pag hazy sunlight, transparent or bluish shadow due to thin clouds. So, manipis na clouds. While yung dull sunlight, no shadow due to thick clouds. Okay? Okay, ang standard combination ng shutter speed and lens aperture sa bright sunlight ay shutter speed na 1/125 and lens aperture na f11. Sa hazy sunlight, ang standard combination ay 1/125 and lens aperture na f8. And sa dull sunlight, ang standard combination ng shutter speed at lens aperture ay shutter speed na 1/125 and lens aperture na f5.6. Okay, next question number 49. What is the classification of a hand with amputated fingers or fingers missing at birth? A. MM32/32 MMM/MMM. B. MM32/32 M/M WWW. C. M/M32/32 W/W MMM/MMM. D. M/M31/31 W/W MMM/MMM. Ang hirap naman basahin ito. So, bago natin yung sagutan mga amisay, i-discuss ko muna yung 3 rules pagdating sa classification ng missing or amputated fingers. Rule number 1, kapag may isang daliri na putol or higit pa, i-interpret mo siya same dun sa corresponding digit nung kabilang daliri. So, for example, ito, putol ito. Pero ito, hindi. So, ang magiging classification nitong putol na daliri na to, ay yung classification nito. Okay, nakuha? Now, rule number 2, kapag yung parehong daliri na magkabilang kamay ay putol, ang magiging classification niya ay plain whorl with meeting tracing. For example, ito, parehas silang putol. Ang magiging classification nitong dalawang to ay plain whorl with meeting tracing. So, therefore, kapag lahat ng daliri ay putol or wala, rule number 3, all shall be treated as plain whorl with meeting tracing. So, dahil lahat ay magiging plain whorl, ang magiging primary classification niya ay 32/32. Remember na ang whorl patterns lang ang may value. So, kapag lahat ng fingers ay whorl pattern, ang magiging primary classification niya ay 32/32. Okay, anong tamang sagot dito mga amisay? Ang tamang sagot dito ay letter C. M/M32/32 W/W MMM/MMM. So, please take note of that. So, yung 32/32, yan yung primary. So, that means that all fingers are whorl. Then, yung
W over W, yan yung secondary. So, bakit W? Kasi yan yung symbol ng plain word. So, saan nakukuha yan? Sa index finger. Remember na pag galing sa index finger, ang isusulat mo ay capital letters. And dun sa natitirang apat na forefinger, small letters lang para sa mga patterns na radial loop, plain arch, and tented arch. So, yan yung rat. Yung MMM over MMM naman, yan ay sub-secondary. Kung saan nakuha naman yan sa index, middle, and ring finger. So, dalawa lang naman yung ginagawa dito. Ridge counting and ridge tracing. So, since amputated finger yung pinag-uusapan natin, according to the rule, all shall be treated as plain word with meeting tracing. So, since plain word sila lahat, meeting, meeting, meeting. Okay? Yung M over M naman, yan yung major classification. So, dalawa lang din yung ginagawa dyan. Ridge counting and ridge tracing. So, since amputated finger yung pinag-uusapan, ang magiging major classification ay meeting. So, bakit walang key and walang final? Bakit kaya? Kasi wala ka namang i-ridge count kasi nga putol yung mga daliri. Kasi sa final division, ang ginagawa dyan, ridge counting ng both loop and whorl. While sa key division, ridge counting ng first loop except little finger. So, please take note nyo yan mga amis. Ang kabilang lang dyan ay primary, secondary, sub-secondary, and major. Okay? Okay, last number. Number 50. The electromagnetic spectrum is composed of invisible and visible light. The wavelength of visible light is A. 0.01 to 30 millimicrons, B. 30 to 400 millimicrons, C. 400 to 700 millimicrons, D. 700 to 1000 millimicrons. So, ang wavelength ng visible light ay letter C, 400 to 700 millimicrons. Yung 0.01 to 30 millimicrons, yan ay wavelength ng X-ray na tinatawag ding Roentgen rays, which is named after Conrad Wilhelm Roentgen. So, ang X-ray ay ginagamit sa examination ng fractures, dislocations, and ginagamit din yan to check whether merong foreign objects inside the body. Okay, yung 30 to 400 millimicrons naman, yan ay wavelength ng ultraviolet, which is also known as black light. So, itong ultraviolet, ginagamit ito sa pag-develop ng mga erasure, invisible writing, contact writing, latent prints, etc. Then, yung 700 to 1000 millimicrons naman, yan ay wavelength ng infrared, which is also known as heat rays. So, itong infrared, ito naman yung ginagamit sa pag-develop ng charred documents. So, ano yung charred documents? Ito yung nangitim na dokumento dahil sa sunog. So, yan yung apat na photographic rays. Ang tatandaan nyo lang dyan ay SUV, no? X-ray, ultraviolet, visible light, and infrared light. So, again, ang sagot dito ay letter C, 400 to 700 millimicrons. Okay, dyan na nagtatapos ang ating discussion. So, hopefully, meron kayong natutunan. And again, para sa mga hindi pa nakakapanood ng part 1, pumunta lang kayo sa description sa ibaba. Andyan yung link ng part 1. And para din sa mga hindi pa nakakapanood ng ibang rationalization, andyan na rin po sa description. Okay? So, good luck sa inyong darating na exam at magtiwala lang kayo sa sarili nyo na papasa kayo. At syempre, samahan nyo ng gawa at ng dasal. At huwag nyo rin kalilimutan na walang imposible sa taong matyaga. So, thank you and God bless.